So yun ang ano, magpapano na tayo sa kanila. Mga idol na, solve na solve sila mga idol. Yun ang mga idol, no? So yun ang mga idol, no? Sa mapagpalang araw mga idol. At yun ang mga idol, na magpapano tayo ngayon mga idol. Subo tayo sa natin. Hindi mga pala natin napakitimahan natin mga idol. Ito mga idol, ito yung mga sinusubuhan natin mga idol, no? Yan mga idol, no? Ano, na 7 piraso mga idol. Yun na, 7 piraso mga idol, no? So sinusubuhan natin mga idol. Binabombahan natin mga idol, no? Ayun, no? Kasi ito mga idol, ito, katapos ng disla na ito. So dahil sa kumakain na sila, yan na, binibigyan na natin sila ng pagkain dito, no? No, kanila lang kasi kumakain na sila. At yun nga, maglalagay tayo rito mga idol. Maglalagay tayo rito ng ano, ng Integra pinapakain natin sa kanila na para ano, para mabilis maluto sa ano nila, butsin nila. Yun ang ano, kalahati sa kanilang pito na to. Halagyan natin ng malunggay powder mga idol. At yun nga pala mga idol, gagawa tayo ngayon mga idol ng oregano juice. Oregano na may bawang tsaka malunggay mga idol. Para sa mga natin, sa mga warrior natin mga idol yan, no? Kaya ready sila, gutom na sila mga idol kasi wala pang kain yung mga idol. Yung kakarating nga lang natin yung mga idol, no? Galing sana, nagkatid tayo mga idol. Tapos, probiotics mga idol. Ayan natin ng konti. Mali. Sino nga no? Hintayin na natin ito mga idol, no? Dito natin naman kaya natin na malusa mga idol. Yun nga pala mga idol, na sa mamaya may laban, no? May laban sa ano, sa BBC mga idol. Ano, paikit tayo sa maliit na loob natin. Ano mga idol? Hello mga idol, meron din tayo rito mga idol, meron din tayong tickler mga idol. Ito na yung tickler yung ibigin natin dyan mga idol, no? So yung tickler na yun, may itlog silang isa. Tapos sinamahan natin ang isang itlog dito mga natin, itong itlog ng bastra natin mga idol. So bali dalawa yung pinisan niya mga idol, no? Ibibigyan natin sa kanila yung tickler lang. Kaya nagsusubo sila mga idol, eh.
Yan ang ano, fire mix mga idol dito sa ano natin. Sa nag-ano natin. Gilimlim mga idol. Ito ano, pag may mga tina-tina tayong ano, gusto mo ano? Meron tayo rito ano, meron tayo rito tulad yan mga idol oh. Yan naman mga nasimot na may natirot-tira. Hindi natin napakain sa manok. Yan mga idol no. Fire mix tsaka integra. Mag-mix na natin para sa apat. Tapos sila kumain mga idol. Bigyan din ng tubig. Yun, probiotic. Yung mga idol na sana sa ano, wala mga probiotics dyan mga idol no, at napaka-easy lang gawin nito mga idol no. So mayroon tayong link dyan mga idol sa baba mga idol, meron tayong mga video dyan. Tingnan nyo lang yun mga idol no. Gumawa tayo ng ano dyan, probiotics mga idol. At ito na mga idol no, so success naman yung nagawa natin mga idol, napaka-ano mga idol. Napaka-ganda ng probiotics na nagawa natin mga idol no. Ito na ano. Ito na mga idol no. Yung mga idol na malakas sila ng mga idol. Sino mga idol na probiotics para sa mga sibong natin. Dito muna. Nagigil-gigil yung mga natin oh. Gigil-gigil na. Gigil-gigil na yung mga pasubuan natin. Gusto nila kumain oh. Gutom na sila. So ano, magpapano na tayo sa kanila. Mga idol na, solve sila mga idol oh. Yung meron na, doon na sa malayo. Bumara. Wait lang. Ano mga idol no?
Uy, mahulog kayo. Iya, Pak Ibu. Ano? Marado. Ito ba hindi nga kain? Ito pang konti lang ito. Ito malikot. Doon ka, solve. Sino ba? So yun naman mga ito no. Bali ito mga sipong natin mga idol no. Yun no. Mamaya ulit. So ito lang base na mapakain mga idol sa umaga at sa hapon mga idol. Yung ano kaso ngayon medyo na. So ito alas 10 na mga idol no. Di pa sila pakain. So ngayon mamaya ulit mga hapon mga idol. So dito naman tayo sa mga takaw mga idol. Mga takaw minum ito mga idol ng tubig mga idol. Dito. Ito na, ganun din sila dati mga idol na. Binabombahan din natin mga idol. Kaya kabisado nila ito mga idol. Binabombahan natin sila. So nung marunong na sila tumuka, binukod na natin sila mga idol. Yan. So yun na mga idol, okay na lahat mga idol, so tara, gawa tayo ng probiotics. So yun na nga mga idol, no, gagawa tayo ng mga idol, gagawa tayo ng pinaghalong oregano, ayan, oregano mga idol. So dinurog-durog ko na nga pala siya, no. Yan yung oregano natin. Tapos, meron tayong bawang dito mga idol, no. Bawang, ayan, oregano, bawang, at saka malunggay mga idol, no. So gagawa tayo ng mga idol, juice no, mga idol, juice, kumbaga parang probiotics mga idol no. Gagawa tayo mga idol para sa mga ibon natin mga idol no. So ito na nga no. Ito na salangan natin mga idol. Napaka-special na salangan natin mga idol no. Ginto yan mga idol. Dahil hindi basta-basta mga ibon natin mga idol, hindi mahinang nilalang mga idol no. So ito nga pala mga idol no. So bubuksan natin mga idol. Yung gagawa tayo ng oregano juice para sa ating mga warrior. Yun. Yan no. Talagang special yung mga ating mga idol. Special yung mga warrior natin mga idol no. At yan mga idol no, kasama na yung mga balat yan mga idol ng bawang natin mga idol. At yan. At ito nga pala mga idol na itong malunggay no. So yun na nga mga idol no. Yan, gagawa tayo ng ng juice nila mga idol. Yan.
2,000 years later. Kumusta mga kukuy? So yun na nga mga idol no, at gawa na yung ano mga idol. At pwede na tong oregano juice natin mga idol no, para sa mga warrior natin mga idol. At yun na nga. Ayan, pwede na to mga idol no. Ayan no. Talagang makatas na siya mga idol. Papainom natin sa mga warrior natin. Patayin na natin mga idol at palamigin natin mga idol no. Kasi mainit siya. Yan! So, yun na nga mga idol no. Tapos yung oregano juice natin no, at medyo malamig din siya mga idol no. Ilalagay natin siya dito mga idol. Yun na nga. Sasalain muna natin mga idol no. Para di masama yung mga ano mga idol, mga dahon-dahon mga idol. Ano nga no? Yan. So yun na nga mga idol no, pinalitan natin, lagayan natin mga idol no. Mas ano to, mas maganda yung clear. Wala yung ano, wala yung tatak ng ano, sanis. Yan. So isa natin dito mga idol kasi wala tayong ano mga idol, wala tayong imbudo mga idol. So ito pati ba ano na lang to no. Nandiyan na lang to mga idol. Nanginginig ako mga idol. Yun na nga. So dami na nagawa natin mga idol. 3 litro. Yun na mga idol no. So good for ano siya mga idol. 4 days siya mga idol. Hindi siya naisira pa mga idol. Yung nga, ibibigyan natin ito mga idol sa mga ibibigyan natin sa mga warrior natin. At yun na mga idol no. Hanggang dito na ito mga idol. At maraming salamat sa inyo. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe to my channel. Tapos pa-hit yung notification bell para maging updated kayo sa sunod natin mga video. Bye-bye!